Tara guys, mga ka-idol. Oh, Ano sa trip? pirong bira sa buya. Ano bro? Oh, klaro kayo. Kapagin mga ka-idol, oh. Ikot na kitukan pa man na. Naguyot mo na yung anak. Uy, lalo to. Bato. Tara mga ka-idol. Dali malaki. Bari. Ka-idol, mga malaki. Ano nga? Klaro kayo. Tanaw dia sir. O sige, klaro kayo rin. Okay. Okay. Ayun po ka. Mga idol, sobra na ni kayo ni. Kapalit na may bugas na ni. Mga ka-idol, oh. Imong itong bandot. Unahon na ito ni mga idol.